What's up? Ayun, so isang magandang balita mga kablaglagan. So sa araw na ito tayo ay sobrang saya. Sobrang saya natin ngayon. Okay, so sinusubukan ko ulit sarili pero sobrang saya ngayon dahil kanina may natanggap ako na message request mula kay Ma'am Ren. Hindi ko alam kung anong tunay na pangalan noon. Hindi kami nagkita sa post office. Nag-chat siya sa akin, sabi niya may sulat daw, may Google AdSense na daw tayo doon sa post office. So ang ginawa natin, ligo, bilis-bilisan natin ligo. Ang bilis natin maligo kanina para makapag punta tayo ng bayan. And ayun na nga, dumating na nga yung ating Google AdSense. So ma-verify na po natin yung ating AdSense account sa wakas. Yes, maraming salamat dito. Okay, so sa totoo lang, kanina habang binabasa ko yung message na yon na meron daw Google AdSense doon sa post office, so napatalon ako sa sobrang saya. Okay, so syempre off cam yun, walang camera, pero napatalon tayo sa sobrang saya dahil daw na dumating. Okay, parang play button lang yung dumating sa atin, pero pin pa lang ito, hindi pa tayo sikat, hindi pa marami yung ating subscribers, hindi pa marami yung ating viewers, at hindi pa marami yung ating naipon para magkaroon ng sahod sa YouTube. Pero ito na ang simula. Ito na ang simula para tayo ay maging ganap na vlogger. So vlogger na hilaw pala yung tawag ko sa sarili ko noon dahil hindi pa ito nakarating, pero dahil ito na nga, dumating na nga. So tunay na vlogger na tayo, hinog na vlogger na tayo mga ka-vlog-vlogan. Okay, so ang gagawin natin ngayon ay i-verify na natin to, yung ating AdSense account. Okay, i-verify natin. So bubuksan natin to. So dalawa pala ito, dalawa. Yan. So dalawang dumating, dalawang kinuha natin, and isa lang magagamit natin dito. So bali ito ay ano na lang ito, remembrance. Tago natin to para ma-remember. Okay, so anong araw ngayon ay Lunes, at Lunes natin nakuha, and April 19 na pala. Isang linggo na lang mawawala na sana yung ads natin, pero sa wakas dumating. Mula pa ito sa, sabi dito, kapag hindi daw na deliver, ibabalik daw dito sa Malaysia. Sa Malaysia pa pala ito ibabalik, sa Malaysia. Okay, so buksan na natin. Sabi niya dito, alisin muna ang mga gilid. So alisin muna natin dito ang mga nasa gilid. Sana hindi natin mapunit. Parang play button lang yung nakuha natin. Yan na, inaalis lang nasa gilid. Yan na. Ayan, so alisin daw ang sa gilid. So alisin natin ang sa gilid. Parang unboxing tayo ng play button, Okay, so antay-antay lang tayo, baka marating din natin yung play button na yan. Ito na. Nabuksan na natin, and shoot! So ito na nga ang pin. Sabi dito, Google AdSense ang iyong personal identification number or PIN sa Google AdSense. Welcome sa Google AdSense. Upang i-enable ang mga pagbabayad para sa iyong account, pakisunod ang mga hakbang na ito. So mayroong mga steps na kasulat dito. Okay, so ito yung mga steps. Yan. Ito ang mga steps. So ilagay na natin ito. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano natin to gagawin. But for now, bye-bye!
Thank you. Sige, boss. Sa post office. So, darating na sa wakas. Check natin nga. So, ayun na nga guys. So, na-verify na nga natin yung ating AdSense account sa ating YouTube channel. And nakalungkot lang po na sabi ko ipapakita ko sana sa inyo kung paano ko yun i-verify yung aking AdSense account. AdSense account. Okay, so nabubulol na. Okay. Kaya lang po dahil daw po sa security ng app na Vivo browser, doon po tayo nag-open ng ating AdSense account. So hindi po pala pwede na mag-screen record or mag-screen saver. So sayang, hindi po natin na ipakita sa inyo. Pero ito ang sigurado. Verified na po ang ating AdSense account at hindi na po mawawala yung ating ads sa lahat ng mga videos. Kaya ako ay nagpapasalamat sa lahat na tumatangkilik pa rin ang aking video kahit medyo napaka-corny, mahina sa editing skills. Pero don't worry, we are still improving. Okay, so ini-improve pa natin yung ating sarili and hoping soon ay maayos na natin yung ating editing skills, yung ating mga videos and vlogs. And another one more good news, may trabaho na tayo. Yeah. So, maraming salamat sa kaibigan ko, sa kaklase ko, kay Sir Robert Nosiete na, ayan, shout out sa'yo, Abian Robert. Broadcaster yan ng Radyo Kabiyanan. So, maraming salamat sa'yo dahil nirecommend mo ako sa Radyo Kabiyanan, sa mga staff doon na kung kailangan nila ng tutulong sa gawain doon ay andito ako. So, ayun guys. So, isa pang magandang balita na natanggap tayo sa trabaho. Okay, so kakasimula ko lang kahapon and kanina. So, ang first 2 days ko po ay medyo challenging. Yan, so medyo syempre naninibago pa tayo sa bagong environment. Saka syempre aircon guys, aircon. So, nanlalamig tayo. Padalas yung ating paglabas para umihi dahil nilalamig tayo sa aircon guys dahil nasanay tayo sa mainit na lugar. So ayan, so ito na siguro yung pagkakataon para tayo ay pumuti. Joke lang. So malay nyo, di ba? So sabi nila kapag nasa aircon daw ay may chance ang pumuti, pero hindi na ako umaasa pa dahil ito na talaga ang kulay ko. Proud pa rin ako dito. So ayun guys, maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, so mayroon na po tayong 1,400 subscribers. Ay maraming salamat sa inyo and sa patuloy na nanonood ng aking mga video. So i-improve pa natin yan. So dadami pa ng ating video. So for now, kung bago pa lang sa aking channel, kung gusto mo rin magsuporta sa bunging ito, okay? So hindi na ito vlogger na hilaw, vlogger na hinog na ito dahil na verified na natin. So kung gusto mo magsuporta, i-click lang yung subscribe button.
Okay? At saka syempre yung notification bell para updated ka sa susunod nating mga videos and iban pa ating i-share sa ating YouTube channel. And syempre, sana subaybayan nyo din ako. Dinig ko, lalabas din ako sa broadcasting ng Radyo Kaabyanan. So, sana patuloy kayong magsusuporta sa Radyo Kaabyanan. And syempre sa ating YouTube channel na Vlog Lagan. And maraming salamat sa lahat. So, dito na po natin tatapusin itong pag-celebrate na wala namang pagkain. Pero okay lang yan dahil uusad din tayo sa susunod. So, thank you so much. Again, maraming salamat at shoutout sa inyo lahat. Goodbye!